Ayan, tapos na. Ang kailangan ko teflon at yung gunting. Gunting na pwede gawing screw. Ayan. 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 Gawa ko screw. Itatanggal ko. Tapos, ito na. Tapos na. Wala siyang leak. Kasi nilagyan ko na siya ng teflon. Tapos, ito, para sa washing machine. Yan, dito, papunta ng washing machine. Dito, ng washing machine. Yan. Maglalaba. Dito, bubuksan dito. Yan. Diba? Hmm? Yan siya, diba? Walang leak. Wala siyang leak. Hindi na magigib dun sa banyo. Kasi nung una, ito lang, oh. Ito yung dati, solo. Nakalagay dyan yung islang. Tapos, hindi naman pwede tatanggalin yan pag ginagamit mo yung washing machine. Hindi pa kami dito sa banyo. Dito. Dito kami dito sa banyo para kami natutulog. So, makakadali. Bumili ako ng gripo, ng faucet. At ayan, inayos ko. Ayan, ayos na siya. Hindi na, wala na siyang leak. Wala na leak. Okay na. Wala na siyang leak. Kasi nilagyan ko ng teflon. Diba?